susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa. Ako pong muli si Pastora Jonah Alba ng J. Blue Kamansihan na magiging kasama niyo po ngayong sandaling ito para po tayo ay sama-samang mag-aral ng salita ng ating Panginoon. At ako po ay nagagalak sapagkat muli po kayo ay aking nakapiling, kayo ay aking nakasama. At alam ko po na ang Panginoon ay hindi tumitigil ng paggawa ng magagandang bagay sa buhay ng bawat isa. Kaya po ngayong gabi tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon patungkol pa rin po sa pangitain or vision na ibinibigay sa atin ng Diyos. Kaya po bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong anak na Jesucristo na aming Panginoon, at sa sa makapangyarihan pong pagkilos ng iyong banal na Espiritu, kami po sa gabing ito ay sama-samang lumalapit sa trono ng iyong kabanalan at inaamin, O Diyos, na kung wala ka, wala po kaming magagawa. Ang dalangin po namin, O Diyos, abutin mo po kami sa aming mga kahinaan at linisin sa aming mga kalikuan, O God. And Lord, samahan mo po kami sa pag-aaral ng salita mo, ng iyong salita sa gabing ito. At tunay nga po ang karunungan, kaalaman at kaliwanagan sa iyong salita ay patuloy po naming maranasan. Maging po ang pagkilos ng iyong banal na Espiritu sa buhay ng bawat isa ay patuloy po naming maranasan sapagkat Lord, nananampalataya po kami na ikaw na Diyos na aming pinagtiwalaan ay makapangyarihang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Marami pong salamat, O Diyos, sa pagsama ng iyong banal na Espiritu at sa katagumpayan na lagi po pong ipinaparanas sa bawat isa. I-bless po ang lahat ng nakikinig, nanonood sa programang ito kung saan, Panginoon, wala kaming ibang pinag-aaralan, pinagbubulay-bulalayan, kundi ang iyong salita lamang. Lord, so marami pong salamat. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang gabi sa bawat isa. At excited po ako na makasama kayo na muli po ay pag-aralan natin ang salita ng ating Panginoon. At sa gabi pong ito, buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat ng Genesis. Genesis chapter 15 verse 1 to
to 6. Ito po yung sinasabi at samahan niyo po ako sa pagbabasa ng salita ng ating Panginoon. Ang sabi po sa Genesis chapter 15 verse 1 to 6. Ang sabi po sa verse 1, after this, the word of the Lord came to Abram in a vision. Do not be afraid, Abram. I am your friend, I am your shield, your very great reward. Ano, sabi po sa verse 1, after this, the word of the Lord came to Abram in a vision. Do not be afraid, Abram. I am your shield, your very great reward. But Abraham said, Sovereign Lord, what can you give me since I remain childless, and the one who will inherit my state is Eliezer of Damascus? And Abraham said, you have given me no children, so a servant in my household will be my heir. Then the word of the Lord came to him, this man will not be your heir, but a son coming from your own body will be your heir. He took him outside and said, look at the heaven and count the star. If indeed you can count them, then he said to him, so shall be your offspring be. Abram believed the Lord, and he credited it to him as righteousness. Purihin po ang pagkakabasa sa makapangyarihang salita ng ating Panginoon. Purihin po ang Diyos sa gabing ito sapagkat sa maikli pong sandali tayo po ay magbubulay-bulay ng kanyang salita. Ang vision po ay isa sa kapararaanan po. Sa pamamagitan po ng vision, ang vision po ay isa sa kapamaraanan kung papaano po ang Panginoon ay nangungusap sa tao nung panahong una. Sa pamamagitan po ng vision, at ito po yung ginawa niya sa anak niyang si Abram. Nung binigyan po siya ng pangitain ng Panginoon kung papaano na siya po ay magiging ama ng napakaraming bansa, na kung saan po ay ipinakita po kay Abram sa pamamagitan po ng mga bituin sa langit na ganon kadami ang kanyang magiging lahi. Sa kabila po ng ang Panginoon po ay nangusap, sa kabila po ng si Abraham ay nagugulumihanan, sa kabila po ng si Abraham ay nangangamba, natatakot, nag-aalinlangan sapagkat pinangakuan siya, binigyan siya ng pangitain ng Panginoon, pinangakuan po siya sa panahon po na siya ay matanda na, sa panahon na siya ay walang anak, sa panahon na ang kanyang asawang si Sarai ay naandun po na baog, sa panahon po na ang mga bagay ay parang imposible sa kanya. Kaya nga po sinabi niya, anong silbi nung kayamanang ibibigay mo sa akin kung ako naman ay walang anak? Sino ang magmamana nito sa akin? Noon pong una, ang Panginoon po ay nangungusap sa atin sa pamamagitan ng 4 na kapararaanan. Sa pamamagitan po ng panaginip or by means of dreams. Katulad po nun sa makikita po natin sa Daniel chapter 2 verse 1, kung papaano po na ang hari ay nagkaroon ng isang masamang panaginip. Na ipinakita ng Panginoon sa kanya kung anong yung mangyayari sa kanya at wala pong nakapag-interpret nun kundi si Daniel. Ang ikalawa po ay by means of his prophet. Sa pamamagitan po ng kanyang mga propeta ay ipinakikita or sinasabi ng Panginoon kung ano ba yung plano niya sa ating buhay, kung ano ba yung nais niyang sabihin sa bawat isa sa atin. Kaya po, kung minsan po may mga lingkod ng Diyos na tayo po ay ipinapanalangin, pinapatungan ng kamay, at sinasabi niya kung ano po yung pinasasabi ng Panginoon para po sa atin. Kaya po yung mga propeta ng Diyos, mga lingkod ng Diyos na nagpa-prophesize po sa atin, ayun po ay ating tandaan. Yun po ay ating pakaingatan. Kaya nga po, kapag ka ikaw ay nagbibigay ng prophecy, pinaprophesize ka ng isang lingkod ng Diyos, sabi nga po doon, kailangang manahimik ka, pakinggan mong mabuti kung ano yung pinapasabi sa iyo ng Panginoon. At ang ikatlo po ay by means of His words. Sabi nga po doon sa Matthew chapter 4 verse 4, hindi lamang po sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na namumutawi o nanggagawa
galing sa labi ng Panginoon. Kaya nga po ang atin pong ang Panginoon po ay nangungusap, una sa pamamagitan po ng panaginip, pangalawa sa pamamagitan po ng kanyang mga lingkod, pangatlo po sa pamamagitan po ng kanyang salita, at yun nga pong pang-apat ang pinag-aaralan po natin sa pamamagitan po ng vision or pangitain. Katulad po ng nangyari sa buhay po ni Abram. Para po patunayan ng Panginoon na talagang totoo o kanyang sinasabi, binigyan po siya ng isang pambihirang pangitain, na vision ng Panginoon. At ito po ay ibinigay kay Abraham sa panahon po na siya po ay naando na malaki yung pag-aalinlangan niya na mangyayari nga po yung sinasabi ng Panginoon. At alam po ba natin, mga magulang kapatid, na kapag ka ang vision or pangitain ay galing po sa ating Panginoon at ito po ay totoo na mangyayari, ito po ay naka-inline sa kanyang salita. When vision is came from God, it always be in line in His scripture, with His scripture. Kapag po ang pangitain ay galing po sa Panginoon, ito po ay naka-inline sa kanya pong salita. Ito po ay supported ng kanyang salita. Kaya po kapag ka po nangungusap sa atin ng Panginoon, alam po natin sa pagbabasa ng kanyang Biblia, sa pagbabasa po ng kanyang salita, sa pagbabasa po ng Biblia, makikita po natin or ito po ay may katugunan o ito po ay sinasalamin po nito yung katotohanan ng ipinakita po sa atin ng Panginoon. Kaya nga po, si Abraham po, kung papaanong siya ay tinatawag na, kaya po siya tinawag na Abram, ibig sabihin po, Hi Father. At nung napinalitan po yon na naging Abraham, siya po ay, sabi nga po doon, ang Abraham is father of a multitude. Ama ng napakaraming tao, ama ng napakaraming bansa, maraming lahi. Kaya nga po, ang Panginoon, dahil alam niyang nag-aalinlangan si Abraham sa kaya nga po sinabi niya, paano po, bigyan mo man ako ng napakaraming kayamanan, wala namang magmamanan ito, kundi ang aking, kundi si Eliezer na taga Damascus, yun po yung kanyang katiwala sa kanyang tahanan. Kaya nga po, dun pa lamang po sa salitang yon, para pong nandun na po yung kanyang pag-aalinlangan, nandun na po yung kanyang lungkot, na ngayon na po yung kanyang discouragement na anong mangyayari pa kahit payamanin siya ng Panginoon ng napakaraming yaman, ngunit wala naman siyang sariling anak. Kaya nga po kung minsan kapag tayo ay nag-aalinlangan na sa mga bagay na pwedeng gawin sa atin ng Diyos, kung minsan gumagawa tayo ng ating sariling kaparaanan, which is very wrong. Kinakailangan po nating intayin, lakaran, yun pong nais ng Panginoon sa tamang pamamaraan. Katulad nga po doon na yun pong nangyari kay Abraham at kay Sarah na, sige, siguro, ang sabi ng Lord, ito na yung aking alipin, sipingan mo na para magkaanak ka, kasi nga alam po nila na si Sarah ay baog. Kaya nga po siya ay nagkaanak sa pamamagitan po ng kanyang alipin ng alipin po ni Sarah sa katauhan po ni Ismael. Pero sabi ng Panginoon, hindi yan ang magiging tagapagmana mo. Manggagaling sa iyong asawang si Sarah. Ibig sabihin po, kung ano po yung pininano ng Diyos, wala po yung second option. Kung ano po yung plano ng Diyos sa atin, yun na yun. Kasi ang Panginoon po, hindi nagbabago ng kanyang isip katulad po ng tao. Ang Panginoon po ay hindi sinungaling katulad ng tao. Kaya nga po kung ano yung plano niya sa atin, yung ipinakita niya sa atin, lakaran po natin, gawin po natin. Katulad po ito halimbawa ng isang nais po natin, halimbawa gusto mo maging isang doktor, gusto mo maging isang engineer. Kung ang nakikita mo, 10 years from now, Lord, magiging abogado ako. 10 years from now, Lord, magiging successful businesswoman ako. 10 years from now, Lord, magiging isang pastor ako, isang lingkod mo ako na may matatag na may pinagpalang buhay.
Kahit pa napakahirap, kinakailangang sakripisyo, paghirapan mo ito. Kinakailangang gawin mo ito. Kinakailangang lakaran mo ito. Kahit pag gusto mo, pangarap mo na maging isang matagumpay na negosyante, kung hindi ka naman nag-aaral kung paano magpatakbo ng negosyo, wala ding mangyayari. Kung ini-imagine mo 10 years from now, ikaw ay magiging successful doctor, kung hindi mo naman nag-aaral ka patungkol sa pagiging doktor, wala din pong halaga ang atin pong mga pangitain na ibinigay sa atin ng Panginoon. Kung halimbawa nais mong maging pastor, sa pagdarating ng panahon maging lingkod ng Diyos, ay kung halimbawang kahit sa simpleng discipleship hindi mo kayang dumalo, wala pong katuturan yung ating mga naisin, kahit pa po mangusap sa atin ng Panginoon, kung hindi po natin lalakaran ang napakagandang plano niya sa ating buhay, wala pong mangyayari. Kaya nga po, bakit si Abraham inilabas ng Lord at pinatingin sa kalawakan? Bakit po, look up at the sky? O nakikita mo ba yung napakaraming bituin na yan? Yung mabibilang mo ba yan? Kaya mo bang bilangin yan? Ganyan karami ang magiging lahi mo. Kung minsan mapapatawa ka, baog nga ang ating asawa, matanda na ako, paano magkakaroon ako ng ganyan karaming lahi? Kung minsan po, kapag nangusap sa atin ng Panginoon, kapag sa kanyang salita ay nangusap siya sa pamamagitan po ng kanyang salita o sa pamamagitan ng kanyang lingkod, sa pamamagitan po ng panaginip o sa pamamagitan po ng pangitain, kung minsan parang imposible, parang hindi natin kayang paliwalaan, pero magulang kapatid, pag ang Diyos ang nangusap, lahat po ng imposibleng bagay, gagawin po niyang posible. At kahit gaano katagal mangyayari. Si Abraham po nung pinangakuan ng Lord is, she is nasa 75 years old na po siya. Pero bago po nangyari yung sinabi ng Diyos sa kanya, nag-intay pa po siya ng 25 years. 100 taon po siya nung ipinanganak po niya yung anak niyang si Isaac. Kaya po, sa atin pong buhay, kapag po tayo'y patitinginin ng Lord, sabi po doon, we look up at the sky, ano po yung makikita natin? When we look up at the sky, ano po yung ating nakikita? Tayo po ngayon, imagine niyo na tayo po si Abraham, na pinatitingin po ng Panginoon sa taas, tingnan mo, tumingin ka, anong nakikita mo? Kung minsan po nung kami mga kabataan po namin, nung mga bata pa kami, at yun pong yung bubong po nung tita ko, lagi po kaming nandun. At lagi po namin pinagmamasdan ang mga bituin. Ang nakikita po namin, bakit may maliit na bituin, may malaking bituin, pero bakit hindi siya nang lalaglag? Iniintay namin may malaglag. Kasi yun daw po ay blessing kapag lumaglag. Pero bakit hindi? Bakit parang kita lang natin na nakalutang lang sila pero hindi lumalaglag? Bakit po yung araw sisikat sa silangan pero lulubog po sa kanluran? Bakit po paanong nakalipat uli siya sa silangan at dun uli sisikat? Bakit hindi natin nakita yung pagpunta mo uli ng araw? May mga sinasabi sa siyensya na umiikot, pero yung katotohanan po, maa-amaze ka talaga. Kaya po, when we look up at the sky, ito po yung una nating makikita. We see how amazing our God is. We see how amazing our God is. Makikita natin gaano kahanga-hanga ang Diyos na atin pong pinaglilingkuran. Ang sabi po sa verse 1 nung atin pong binasa, after this, the word of the Lord came to Abram in a vision. Do not be afraid, Abram. I am your shield, your very great reward. I am your shield, your very great reward. Kaya nga po, pagtingin natin sa kalawakan, katulad ni Abraham, kung paano po siya pinatingin ng Panginoon, we see how amazing our God is. Makikita po natin, magkakaroon po tayo ng clear vision. Katulad nga po ng kapag sa sight natin, po ang sabi po doon pagka sa vision? It is, po ang sabi po doon ang description natin? Vision described as foresight with insight based on hindsight. Vision is described as foresight, with insight based on hindsight. Ang pangitain daw po ay naglalarawan ng pananaw
sa kinabukasan na may malawak na pagkaunawa sa bagay na naipakita na noon pang una. Ano, pag sinabi po nating insight, pagpabalik tanaw. Ano po? Kaya nga po, pagka po nakita po natin ang kalawakan when we look up at the sky, makikita natin kung gaano ka-amazing ang Lord sa ating pong buhay. Na kung paano ang kanyang mga nilikay hindi nagkakabanggaan, kung paano ang araw ay talagang lumalabas pag umaga, ang buwan ay lumalabas kapag gabi, maging ang bituin. Bakit po sa umaga walang bituin? Bakit sa umaga walang buwan? Bakit hindi sila nalilito kung kailan sila lilitaw? Ganun po kahanga-hanga ang Lord. Ang Panginoon po, ganun din po kahanga-hanga kapag ka po nangako sa atin. Why? Ano po, sapagkat po ang Panginoon nangungusap po sa atin sa panahong hindi po natin inaasahan. Sa panahon po na parang imposible ang lahat ng bagay. Ang Panginoon po nung nangako sa aking mismo personally, nung nangusap po ang Diyos sa akin po, dahil nga po napangasawa ko si Brother Arnel na nag-a-abroad, pero once nung po siya ay kami naging mag-asawa, ay tumigil po siya sa pag-abroad. Pero nung po siya ay tumigil, saka po niya sinabi o nangusap sa akin ang Panginoon sa Isaiah 66 verse 12 na ganito po ang sinasabi, na ganito po mismo ang sinabi sa akin ng Panginoon, padadalan kita ng walang katapusang kasaganaan. Ang kayamanan ng ibang bansa ay aagos patungo sa iyo tulad ng umaapaw na ilog. Ang makakatulad mo sanggol na buong pagmamahal na inaaruga ng kanyang ina. Samantalang, paanong dadaloy? Iniisip ko, paanong dadaloy ang kayamanan ng ibang bansa sa amin? Gayong ang aking asawa ay hindi nag-a-abroad. Kaya nga po, sabi doon, what you sow is what you sow is what you reap. Kaya nga po nung may mga natirang dollar o nung ang aking anak ay bininyagan, nagtanim po ako ng dollar sa mga lingkod ng Diyos dahil ang gusto ko ay maging mangyari yung katotohanan sa sinabi ng salita ng Diyos. Kung minsan gumagawa tayo ng iba-ibang kapararaanan para mangyari ang mga bagay na yon, pero iba po pala ang plano ng Diyos. Maaaring muli po nakapag-abroad si brother husband ko, pero hindi po yung naging dahilan para maging daluyan ng pagpapala ng Diyos na pagpapalang galing sa ibang bansa. At ang sikreto po pala para mangyari po ang bagay na yon, ang sabi po, ito po yung aming family verse, ito po yung aming business verse sa Psalms 37 verse 4 na ang sabi doon, delight yourself unto the Lord and He will give you the desire of your heart. Ang kinakailangan po pala ay pagtitiwala, paglalagak ng lahat ng bagay sa Panginoon para ang lahat ng pangarap mo'y iyong makamtan. Kaya nga po, nung panahon na sabi ko sa aking asawa, tumigil ka na ng pag-abroad, ang gusto ko magkakasama tayong naglilingkod sa Diyos. At nun pong kami buong pamilya nang naglilingkod sa Diyos, sabi nga po doon, the rest is history. Ganun po pinatunayan ng Diyos kung gaano po siya kahanga-hanga sa aming buhay. Kaya po lagi po kapag tumitingin po ako sa taas sa kalawakan sa mga nilikha ng Diyos, Panginoon, napakadakila mo. At ang sabi po diyon sa ay kalawa, when we look up at the sky, we see His promises to us. We see His promises to us. Makikita po natin kung paano pong nangako ang Diyos, yung mga pangako niya sa atin, kung paano pong nakikita natin ang bahagari na everlasting covenant sa atin ng Panginoon, na hindi niya muling gunawin ang mundo, muling lilipulin ang lahat ng may buhay sa pamamagitan ng baha. Yan po yung mga isa lamang kapag ka po nakikita niya yung araw na nagsisilbi pong gabay natin sa umaga, buwan, bituin sa gabi, makikita po natin na grabe, nangyayari po yung kung paanong yung bituin na ginawang halintulad po ng Panginoon kay Abraham para ganong kadami ang magiging lahi at nangyari nga. Tayo po'y naririto, lahi ni Abraham. Kaya nga po makikita natin kung paano katinding mangako ng Diyos sa ating pong buhay. Makikita natin na ito yung pangako ng Diyos. Ito yung ipinakikita sa akin ng Panginoon. Ito po yung nais ng Diyos sa aking buhay at alam ko mangyayari at magaganap ito sa tamang panahon.
When the time is right, I the Lord will make it happen. When the time is right, I the Lord will make it happen, sabi po sa kanyang salita. Kapag po nasa tama ng panahon, ang Diyos po mismo ang makakapangyari para mangyari yung mga bagay na ipinakita po niya sa atin. Si Abraham po, bagamat napakadami pong pinagdaanan ng kanyang buhay, napakatindi po ng naging journey niya bilang lingkod ng Diyos na pinanghawakan ang pangako ng Panginoon. Naandun po, in Genesis chapter 12, ipinaiwan sa kanya ang kanyang comfort zone. In Genesis chapter 15, ito nga pong pinag-aaralan natin, ibinigay po yung covenant kay Abraham. In Genesis chapter 17, isinalaysay po ng Panginoon ang kanyang mga pangako kay Abraham. In Genesis chapter 21, nang dumating na yung reward sa kanya, lumabas na po, yun po yung kapanganakan ni Isaac. Pero in Genesis chapter 22, naandun pong tines ang kanyang faith sa pamamagitan po na kailangan niyang ialay si Isaac sa kanya. Pero hindi po ba natin naisip na imagine, Lord, kung gaano kasakit po nun kay Abraham. Nakita lang po natin na maagang-maaga siyang gumising, nag-prepare siya ng panggatong, pero hindi po natin alam kung ano yung deep inside na nararamdaman niya. Basta ang kanya, gusto nilang niyang sumunod sa Panginoon. And the rest is history. Kaya nga po, makikita natin kung paano po, makikita po natin kung paanong nangangako ang Diyos sa atin, kung paanong nangako kay Abraham, ganun din po sa atin. Kaya po wag po tayong magsasawa. And ikatlo po, sabi po doon sa verse 5, ano po ang sabi sa verse 5? Sabi po dito, ang sabi po dito sa verse 5, ito po, he took him out and sabi po dito, he took him outside and said, look up at the heaven and count the stars. If indeed you can count them, then said to him, so shall be your offspring be. Ano po? Ang sabi po ng Panginoon, dinala po siya sa labas at pinatingin sa kalawakan, nakikita mo ba yung mga bituin na yan? Ganyan, magiging kasindami niyan ang magiging mga anak mo. Kaya nga po, nung ipinakita po yung mga bituin sa langit, nakita po doon ni Abraham, ang sabi po doon, we see the answers in everything. We see the answers in everything. Nakita niya po yung sagot sa mga tanong niya, nakita niya po yung sagot sa mga pangako ng Panginoon, sapagkat ang Panginoon po ay may pinahintuladan na. Kita mo ba yung mga bituin na yan? Kaya po makikita po natin kapag mismong tayo ang titingin sa kalawakan na hindi nag-fail yung kanyang mga creature, yung kanyang mga nilikha, makikita natin, oo nga, ito na yung mga kasagutan sa ipinangako sa atin ng Panginoon. Lahat po ng pangako ng Diyos sa atin, alam po natin na mangyayari, may kasagutan, may katugunan. Alam niyo po ba yung sagot sa ating mga ipinakita ng Lord, mga pangako sa atin, kung minsan po dumadating in an impossible way. Doon sa panahon na hindi natin inaasahan. Mangangako ang Diyos doon sa panahon na talagang tayo ay parang nag-aalinlangan. Kung sa panahon na parang imposible. At sasagot din po siya. At mangyayari din po doon sa mga para pong napaka-imposibleng bagay. Katulad po noon, paano mangyayari na magkakasindami ng bituin ang samantalang siya'y matanda na ang kanya pang ibaog? Parang imposible. Pero sasabihin, magiging ama ka ng maraming tao, maraming bansa. Ang lahi mo ay kasindami ng alabok, ang kasindami ng buhangin sa dalampasigan. Gaano po kadami yon? Hindi natin po kayang bilangin. Pero and yet, ang Panginoon po ay nangangako sa kay Abraham, kung paano po nakikita natin ngayon na kapag tumingin ka sa kalawakan, parang walang imposible, parang lahat ay posible. Kasi ang Diyos natin ay makapangyarihan. Ang Diyos natin ay amazing. Ang Diyos natin ay powerful. Kaya nga po, kuminsan, pag hindi natin kailangan ng ulan at tumingin tayo sa kalawakan at naandyan kahit po hindi umimik, naandyan po yung madilim na mga ulap para pong panghihinaan tayo ng loob. Lord, uulan. Diyos ko, uulan. Hindi po namin pagka po umulan, babaha. Pero ito na. Kahit wala pa yung ulan, dahil alam mo na madilim ang kalangitan, sasabihin natin uulan. Para pong wala na tayong pag-asa. Kasi ang nakikita natin literal na ito po, Lord, ito ay nandoon na, ito po ay
ito pong kalawakan ay kita po na madagimang ulan, madilim. Kaya po sigurado, sure na ako na uulan. Pero ba't hindi po ang ating gawin ay tayo manalangin at magtiwala sa Diyos? Panginoon, pwede bang wag mo ditong papatakin ang ulan dun po sa lugar na kailangan nila? Dahil po talagang may masasalanta, may pananim kami na maaapektuhan. Hindi ba kayang kumilos ng Diyos? Bakit po tayo titingnan sa literal na nangyayari sa kapaligiran? Hindi na po natin tingnan kung gaano kapangyarihan ng Panginoon. Sa akin pong buhay, lagi ko pong nararasan how great our God is. How great our God is. Sapagkat ang aming pong trabaho ay gilingan. Alam niyo po ba, nakita ko na po kung paano bumasa ng kalawakan, ng kalangitan. Kapag daw po yan, ako po ay nagpaturo doon po sa mga matatanda. Lagi po akong nagtatanong, paano po babasahin ang langit? Paano babasahin ang lupa? Paano ang ulap? Paano po ba makita kung uulan o hindi? Ang sabi po sa akin, kapag daw po kahit napakadilim ng mga ulap, kapag kawang yan, kita mong kawang, yan po hindi babagsak. Kapag malakas ang hangin, ay yan daw po hindi uulan kahit po napakadilim ng kapaligiran kasi itinataboy sa malayo yung pinakang yung dilim ng kaulapan. Kapag naman daw po dito lamang sa kanluran, ibig sabihin sa bundok umuulan at maaaring hindi dumating dito. Meron naman pong kapag ang dumilim ay silangan, yun daw po yung babagsak ang ulan. Kaya po, bagamat hindi nagsasalita ang mga nilikha ng Diyos sa pamamagitan po ng kanyang mga likha, nababasa po natin. Nakita pa lang natin, nababasa na natin kung anong ibig sabihin noon. Kaya nga po ang kasagutan, kapag when we look up at the sky, nakukuha po natin. And last, sabi po dito, when we look up at the sky, we establish our faith. Talagang may Diyos. Talagang may dakilang Diyos. Talagang totoo na dapat nating panampalatayanan ng Panginoon na lumikha ng lahat ng bagay. Sapagkat even our life, even our breath, lahat po ang ating buhay, ang ating hininga galing sa Diyos. Ang lahat ng meron tayo, ito'y galing sa Diyos. Katibayan ng katapatan ng Diyos, katibayan ng kanyang pangako sa atin. Kaya mga magulang kapatid, huwag po tayong kahit magtagal, maaaring hindi pa po ngayon ibinibigay yung pinangako sa atin ng Panginoon, yung ipinakita sa atin, yung kapahayagan ng Lord sa atin, yung atin pong mga pangitain. Huwag po tayo, kapag po ang ating vision o pangitain ay galing sa Panginoon and in line po sa kanyang salita, mangyayari ito bagamat nagtatagal. Talaga pong totoo, manampalataya po tayo. At kapag po tayo ay nawawala ng pag-asa, tumingin ka sa kalawakan kung gaano kadakila ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay para po ma-imagine ninyo na hindi mangyayari na sinungaling ang Diyos. Hindi po sinungaling ang Diyos. Totoo po, tapat po siya sa kanyang mga pangako. Mga magulang kapatid, sa atin pong pagtatapos, nais ko lang pong bumasa ng salita ng Panginoon. Sabi po dito sa Psalms chapter 19, verse 1 to 2. Ano pong sabi? Ang sabi po sa Psalms chapter 19, verse 1 to 2, the heaven declares the glory of God. The heaven declares the glory of God. The skies proclaim the work of His hands. Day after day, they pour your speech. Night after night, they display knowledge. Purihin po ang pagkakabasa ng makapangyarihan at buhay na salita ng Panginoon. Ang kalangitan daw po, ang kalawakan ay nagsasalarawan ng glory ng Panginoon. Ang skies ay nagpapakilala ng kanyang karunungan, ng kanyang kaalaman. Kaya mga magulang kapatid, tayo po ay nilikha ng Diyos, anak tayo ng Panginoon. Patuloy po tayong magtiwala sa pangako ng Diyos. Patuloy po tayong panghawakan ang kanyang pangungusap sa atin. Patuloy po nating pagtiwalaan ang mga kapahayagan niya. Ito man po ay ibinibigay sa atin ng kanyang lingkod, ng kanyang salita. Ito man po ay dumating sa ating panaginip o sa isang pangitain. Mga gulang at kapatid, when the time is right, the Lord will make it happen. Sabi po ng Panginoon. Tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, marami pong salamat o Diyos sa gabing ito na kami po ay nagkasama-sama upang pag-aralan, pagbulay-bulayan ng iyong salita.
Salamat, O Diyos, sapagkat tinuruan mo kami kung paano maghintay, kung paano panghawakan ng iyong pangako, ang iyong kapahayagan. Ang mga pangitain na pinakikita mo na sa amin noon pa manguna, na hindi po kami dapat mag-alinlangan, dapat po kami ay patuloy na magtiwala sa iyong salita, patuloy na panghawakan ng iyong mga pangako sa amin, na ito po ay mangyayari at magaganap sa panahon na ninais mo. Salamat, O Diyos, sapagkat ang aming Diyos sa pinagsitiwalaan ay buhay na Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Marami din pong salamat sa mga kapatid naming nakinig, nakibahagi ng pag-aaral ng iyong salita sa gabing ito. I-bless mo ang kanilang buhay, katagpuin mo po ang kanilang pangangailangan at abutin sa anumang sitwasyon ng kanilang buhay. Marami pong salamat, makapangyarihan Diyos, sapagkat tunay ngang lagi ka po naming nararanasan at nararamdaman. Salamat sa iyong banal na espiritu na lagi pong nagtuturo sa amin kung ano ang mabuti at dapat na gawin bilang mga anak mo. Marami pong salamat, O Diyos, pinagkakatiwala po ang aming buhay sa iyo, lahat po ng mga nakikinig, naking kabahagi ng programang ito. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Muli po, God bless us all. Magandang gabi po sa bawat isa. Ikaw ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at